Mga ka kumusta kayo? Narito ako ngayon upang ibalita sa inyo ang nagdaang kalamidad na nagdulot ng pinsala sa bayan ng Sanchez Mira sa Cagayan dahil sa bagyong hashtag igif. Kamakailan lamang, idineklara ng lokal na pamahalaan ang state of calamity sa nasabing bayan dahil sa mga matinding epekto na iniwan ng bagyo. Sa Kalyungan Elementary School, nabagsakan ng malalaking puno ang mga silid-aralan, na nagresulta sa malawakang pinsala sa pasilidad ng paaralan. Ito ay isa sa mga pinaka-apektadong lugar sa bayan. Bukod dito, nawasak rin ang nagsisimbaan Ruins, ang pinakamatandang istrukturang katoliko sa kagayan. Kasalukuyan naman ang assessment ng mga otoridad upang malaman ang kabuoang halaga ng pinsala at mga nawasak na pananim sa buong munisipalidad. Ginagawa rin ng Department of Social Welfare and Development ang pamamahagi ng ayuda sa mga residenteng na apektuhan ng bagyo sa Apari. Sa ngayon, mahigit dalawang daang pamilya ang natulungan ng ahensya sa pamamagitan ng cash assistance, relief goods, at sleeping kits. Sa tala ng Apari MDRRMO, umabot sa mahigit labing anim na libong individual ang sinalanta ng bagyong igay sa naturang bayan. Malaki ang dapat matugunan upang mabigyan ng tulong at suporta ang mga naapektuhang residente. Nais ko rin ibalita sa inyo na sa ibang balita. Nagkaroon ng insidente ng pagsadsad ng isang helicopter sa kasagingan sa sitio Babahigan, Barangay Poblasyon sa Lantapan, Bukidnon. Ayon sa ulat ng Lantapan Municipal Police Station, walang kasama ang mga pasahero at piloto ng helicopter na ito. Ngunit sa kabutihang palad, nakaligtas ang mga ito at nagtamo lamang ng mga minor injuries. Sila ay agad na dinala sa Sanitarium Medical Hospital sa Valencia City. Samantala, inilantad na rin ang mga pangalan ng mga nasa helicopter. Ang piloto ay si Jared Kiandaria, habang ang mga pasahero naman ay si Gary Soria, Carmelo Paras Jr., at Alan Martinez. Ang mga helicopter na ito ay pag-aari ng Philippine Adventist Medical Aviation Services. Batid natin ang kahalagahan ng malawakang impormasyon tungkol sa mga pangyayari sa ating mga komunidad. Ito ay upang maging handa tayo sa anumang kalamidad na pwede nating harapin. Patuloy tayong makinig sa mga balita at updates at mag-ingat sa ating mga pasilidad at sariling kaligtasan. Ito ang katatapos lamang na episode ng PTV Balita. Salamat sa inyong patuloy na pagtutok sa ating programang ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button ng ating YouTube channel, PH Sensei, para lagi kayong updated sa mga latest na balita at impormasyon. Maraming salamat sa inyong suporta! Hanggang sa muli, mabuhay tayong lahat. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat.